Ay, ipapakita ko po sa inyo ngayon ang unboxing Kaneki Kenmas. At ito po ay kakabili ko lang po kanina to sa Palma. At ito po siya. Po. Ito po ang Kaneki Kenmas ko. At ito ay nabili ko lamang po sa halagang 25 pesos sa Rafael Palma Elementary School sa San Andres Bukid po. Ay wala po itong zipper kasi po may zipper nito 50 po. Yan po, makikita ninyo. Yan na, suotin na natin. Yan. Sa mga gusto mong bumili na ito, maaari nyo itong bilhin sa Rafael Palma. Maaari din kayong bumili ng gusto nyo ng zipper. Order po kayo sa lazada.com o Shopee o amazon.com at Bamboo Grocery kung gusto nyo may iPad. At papakita ko sa inyo to. Ito po ay mabibili nyo ng halagang 30 pesos. Dalawa po to. Tinago ko yung isa. Ito. Ito ay gustong-gusto ng aking kapatid. Ito po. Ito lang po ang mga video ko sa ngayon. Goodbye. Bye. Please like and subscribe.